And hello at kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? Pasensya na, medyo matagal na wala si Sir Lupheht. At pero bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan yung 425 na magigiting na subscribers dito sa ating channel. Alam nyo, lubos ako nagpapasalamat sa inyo kasi sa tuwing nagigising ako sa araw-araw, naisip ko, ano na ang papanoorin nung 425 na nag-subscribe. So, kailangan may magpatuloy, especially may kinalaman sa education. At education naman talaga ang ating content. So, kailangan nating ipagpatuloy ito. So, pasensya na. Medyo nawala si Sir Lupheht ng matagal. Okay. So, ngayon dito, ang lesson natin is, paano natin malalaman kung yung dalawang line ay parallel. Okay. So, kailangan muna natin maintindihan kung ano ba ang ibig sabihin ng parallel, no, sa mga lines, no. So pag sinabi natin parallel, sa madaling salita, ito yung mga lines na hindi nag-i-intersect kahit na gaano mo kahaba i-extend yung mga dulo nila. Kahit i-stretch mo pa yung mga endpoints nila, yung magkabilaan nilang yung mga arrows na nakikita natin sa mga lines, no. Hindi sila mag-i-intersect. Okay? And also kapag parallel, wala siyang solution. Ibig sabihin, since hindi nga sila nag-i-intersect, so ibig sabihin nun, wala silang solution. Unlike yung mga previous video na ginawa natin sa Mathematics 8, doon pinapakita na merong mga times na yung dalawang lines ay nag-i-intersect at exactly 1 point. Okay? So, yun naman ay mga intersecting lines. And ang special example ng intersecting lines ay yung perpendicular lines. Pero ngayon, mag-focus muna tayo sa pag-determine whether these two given lines ba ay parallel or hindi. Okay, so isang madaling paraan para malaman natin kung parallel sila ay sa paggawa ng ating table of values. So, kapag gumawa ng table of values, alam naman natin yon. Magsiset lang tayo ng value for x and then isosolve na natin yung value for y. So, gawin natin. So, first, lagay tayo ng x and then yung katapat niya na y. Now, dito sa x, pwede tayo magsimula from -2 and then -1 and then 0 and then 1 and then 2. So, actually, ito talaga yung ginagawa para makita natin yung projection ng line from the negative x-axis papunta dun sa positive x-axis. Tapos makita rin natin yung gitna, which is 0. However, para mas maging simple yung ating video tutorial, tatanggalin ko yung -1 and yung +1. So, hindi naman makaka-apekto sa magiging itsura ng graph yan, no? So, ginagawa ko lang to para mas maging simple yung ating ordered pair o yung ating table of values. Now, so directly, pwede na natin itong ipalit. For example, dito muna sa ating equation 1. So, for this part muna, papalit lang natin yung -2 doon. So, -2 plus 5, that is +3. And then 0 plus 5, that is 5. And then meron tayong 2 plus 5, that is 7. Okay? So, yan na yun. Ito na yung ordered pairs na i-graph natin. -2, 3, 0, 5, 2, 7. Okay, so gagawa pa rin tayo ng pangalawang ordered pair para naman dito sa isa. Y is equal to x minus 7. So, we are going to use the same values for x. Pero syempre, dahil iba yung ating equation, iba yung magiging y niyan. Okay. So, lagyan natin ng -2. So, -2, papalit natin ito. Minus 7, that is -9. 0 minus 7, that is -7. And 2 minus 7, that is -5. Okay? Kapag nakompleto na natin ito, itong dalawang ordered pair na ito, so that's the time na i-graph na natin siya. So, i-graph muna natin itong first point, no? Yung -2, 3. Okay? So, itatype lang natin directly dito sa AutoCAD. -2, 3. Wait lang. Negative. So, -2 and then 3.
Okay, so na-locate na natin yung point. So, lagyan natin ng grid. Yan. So, ito ang negative 2 and 3. Okay. So, kaya naging ganyan yan, it's because yung bawat dalawang guhit, yun yung 1 unit, no? So, negative 1, negative 2, and then 1, 2, and 3. Yan. So, naayos naman yan sa settings ng AutoCAD, no? Okay, with regard sa grid. Okay, pakita natin paano inaayos. So, sa grid, yan. So, gagawin natin siyang 1. Yan, okay? So, type natin ulit, line, then negative 2, 3. Yan, so ito na yung absolute na position niya. Okay, next we have 0, 5. So, bibilisan lang natin yung pag-graph. And then next one is 2, 7. Oh, wait lang. So, yung 0, 5 kanina hindi siya pumunta sa tama, no? So, kumabit siguro siya sa snap point, no? So, 0, 5. Ayan, and then 2, 7. Okay, as you can see, ito yung line natin. Yan. Next, yung next na line natin is makikita naman, or ito naman yung kanyang ordered pair, negative 2, negative 9. Negative 2, negative 9. And then the other one is 0, negative 7. And then 2, negative 5. Okay, so what can we observe here? Okay, so mapapansin nyo, magkalayo sila. Pero although magkalayo sila, no, itong dalawang line na to, yan ay parallel, no. So, paano natin malalaman kung parallel sila? So, I'll try na ilapit itong line na to. Yan, ilalapit natin doon, iakyat natin. So, as you can see, yan sila, di ba? They will never intersect each other. So, kapag ganyan po ang itsura ng ating mga lines, ang tawag dyan ay parallel lines. So, therefore, for the question, are they parallel to each other? Ang sagot po natin is yes, no? Yes ang sagot. So, yun lang. So yun, isipin mo, ang answer is yes. Pero, kailangan muna nating ipakita yung proof, syempre. Okay. So, yan yun. Next, lipat tayo dito sa kabila. Given two lines, 2x plus y is equal to 6 and 2x plus y is equal to 4. And the question is the same. Are they parallel to each other? Okay. So, yung order pair natin, pwede pa rin namang same, no? Wala namang problema kung hahabaan nyo yung mga given points, no? Pero dito, for the sake ng ating example, I'll try na gawin na lang siyang dalawa. So, isang negative 2 at isang 2. Okay. Para lang maita natin. Kasi nga, given may dalawang points, no? So, we can construct a straight line kasi we can draw a straight line kapag mayroong dalawang point. So, at least dalawang point lang kailangan natin para sa mga lines na to. Okay. So, mapapansin nyo dito, yung pagkakaayos ng ating mga lines ay 2x plus y is equal to 6. No, naka-standard form siya. So, ang gagawin natin para madali nating makuha yung value ng y is we have to transform this to slope-intercept form. Yung slope-intercept form sa mga previous tutorials natin, yun yung form kung saan yung y lang yung nasa left side and then yung slope kasama ng variable na x and then plus the y-intercept. Okay, and yung mga intercept din naman ay napag-usapan din sa mga previous video. Okay, so kukunin natin yung equivalent nito. So, ano equivalent nitong 2x plus y is equal to 6, no? So, meron tayong y, and then, yung 2x is negative 2x yan. Okay? So, mag-subtract tayo ng negative 2x. Or mag-subtract tayo ng 2x sa right. And then, meron tayong plus 6. So, ang shortcut nga daw doon, sabi nila, is ililipat mo lang daw. Pero hindi ganun ang ginagawa natin. Yung process talaga, no? So, nagsusubtract tayo. Okay, so y is equal to negative 2x plus 6. And then, tong isa naman, as you can see, parang pareho lang silang dalawa. Okay? So, this one,
Parang ganun lang din siya, pero ito naman ay y is equal to negative 2x plus 4. Okay. So, tignan natin kung itong dalawang to ay parallel pa rin ba. So, kunin natin itong y is equal to negative 2x plus 6. Same with yung isa din. So, yung isa naman, y is equal to negative 2x plus 4. Then, paste din natin. And then, sabi ko nga, yung kinukuha natin muna ngayon ay negative 2 and 2 lang. So, hindi naman magmamatter yan with regard sa ating line. So, pwede nyo pa rin pong dagdagan yung values ng x. And para ma-solve nyo yung y. Okay. So, in here, palit lang natin yung negative 2 doon. Negative 2 times negative 2, that is positive 4, plus 6, that is 10. Okay, 2 times negative 2, that is negative 4, plus 6, that is positive 2. Okay, then itong susunod naman, negative 2x, negative 2 times negative 2, that is positive 4, plus 4, that is 8. Okay, so binibilisan na po natin kasi I expect na alam na po natin yan. So, sinasubstitute lang natin itong 2 dito sa x. So, meron tayong negative 2 times 2, that is negative 4 plus 4, that is 0. Okay, kapag tapos na po yan, we can graph them right away. Okay, so I have to delete na to, itong part na to, since na-prove naman na natin na yan ay parallel to each other. Okay, itong susunod naman natin ngayon, meron tayong negative 2, 10. Negative 2, 10. We also have 2 and 2. Okay, so ito yung ating first line. Ito. Now, yung second line natin ay nasa negative 2, 8. Then followed by 2, 0. So, tignan natin. So, try to observe. Are they parallel to each other? So, as you can see, malinaw na malinaw, parallel sila to each other. Ayan. So, ang answer din dito is yes, no? Parang ang dali lang sabihin na yes, no? Pero, kailangan kasi makita natin yung proof kung bakit sila naging parallel to each other. And, for our last example, given these two lines, the question is, are they parallel to each other? Okay. So, kopyahin ko na rin to, pati yung yes. Hindi. Puprove pa rin natin yan, syempre. Okay. Pero palagay ko yes nga to. Sana nga. Okay. So, ikakopy ko lang, pero hindi ibig sabihin na ayan yung sagot, no? So, papalitan muna natin. Okay? So, alisin muna natin yung yes. Ba, mamaya no eh. Okay. Now, given two lines. So, as you can see, hindi sila nakaayos sa form na slope-intercept. So, kailangan pa rin natin silang i-transform. Okay, so if we're going to transform this one, ito po ay magiging y is equal to, capital no? So, y is equal to negative 4x plus 5. Okay? And then, itong isa na naman is y is equal to negative 4x plus 3. Okay. So, mapapansin niyo po, magkaiba yung paraan na ginawa ko sa paglilipat, no? Ito pong negative 4x, lumipat siya. Kaya naging negative 4x. And then yung 5, still positive 5 pa rin siya. Now, dito naman po sa isa, yung 3, still positive 3 pa rin siya. And yung negative 4x ay still negative 4x pa rin po. Kasi po, hindi naman sila tumawid ng equal symbol, no? Yan. So, we don't have to subtract or add 4x and then subtract 3 to both sides of equation. Yan. Parang nagpalit lang sila ng pwesto, but you're going to get the same answer pa rin naman. Okay, so huwag kayong ma-confuse dyan. As long as hindi siya lumilipat ng kabilang dun sa left side or right side ng equation, hindi tayo magpapalit ng sign. Okay, so we have now y is equal to negative 4x plus 5 and we have y is equal to negative 4x plus 3. Now, palit natin yan dito.
Okay, and also, ito din, itong part na to. Yan. So, yan yung dalawang equation natin ngayon. Okay, so yun yung gagamitin natin dito sa ating final example. So, negative 2, kapag pinalit natin yan dito, so negative 2 times negative 4, that is positive 8, plus 5, that is 13. Okay? And then 2 times negative 4, that's negative 8, plus 5, that is negative 8 plus 5 is negative 3. And para naman dito so we have negative 4x plus 3. So, negative 2, we have negative 8 or positive 8, I mean. 8 plus 3, that is 11. And for the last point, we have 2 times negative 4, that is negative 8 plus 3, that is negative 5. Okay, so we're going to figure out kung ito ba ay parallel. Paano malalaman? So, ipa-plot natin sila ulit. So, I have to delete this part dahil alam na natin, na-prove na natin na ito ay parallel. Okay. Now, try na natin, i-graph na natin sila. For the first line, we have negative 2 and 13. And then yung kasunod niya ay nasa 2, negative 3 daw. Okay? And then press enter ulit. So, ito na yung line mismo. Yan. So, mahaba siya, no? And then, the other line, yung point A niya or yung the first point is nasa negative 2, 11. And then, the other one is nasa 2, negative 5. Tignan natin kung parallel sila. Yan. So, as you can see, no matter how we extend these points, no? These two lines will never meet each other or they will never intersect. Thus, they have no solution. So, walang solution po yung ganyan kapag parallel lines. Okay? So, since they have no solution, we can conclude na they are parallel to each other. Okay? So, parallel po sila, no? Yan. Yes. Now, so, ito pong una natin ginawa ay pinakita natin na sila ay parallel by way of their graphs, no? Now, meron pong madaling paraan para malaman natin kung sila ba ay parallel or hindi. So, ang unang condition dapat, ang line po natin ay naka-express in slope-intercept form. Tulad po nito. At tulad po nito. Yan, naka-slope-intercept form muna dapat. Yan. Dahil kapag naka-slope-intercept form na po sila, dyan po natin malalaman ang kanilang slope. Ayan. At kapag nalaman na natin ang kanilang slope, ito po ang ating magiging conclusion sa ating ginawa ngayon. Okay? So, ang malalaman po natin dito is, given two lines, no? So, kung may given tayo na dalawang line, no? If, yan, lagyan ng comma. Given two lines, if, no? Kung yung M1, no? So, what I mean with M1 is, it's the slope of the first line, no? Yan, M1. Yan, so, hindi, ano lang. Subscript to, supposedly, no? So, M1, no? Itong M1 na to, ito yung slope of the first line. Slope of the first line. Yan. Okay? So, given two lines, if M1 or the slope of the first line is equal, no? Kapag equal sila to M2, so again, mga subscript po ito, no? Ibig sabihin yung malit na number sa bottom right ng isang variable, no? So, M2, ito naman yung slope ng second line. Slope of the second line. Yan. So, given two lines, if M1 or the slope of the first line is equal to M2, slope of the second line, kung equal daw silang dalawa, then
the said lines are parallel. Ilan ang L sa salitang parallel? Ayan po ang sagot. 3. Okay. So, ito ang ating conclusion ngayon. So, given two lines, if M1, the slope of the first line is equal to M2, slope of the second line, then the said lines, no? Then the said lines are parallel. Yan. Ibig sabihin, kapag sinabing parallel, these two lines have no solution since hindi po sila mag-i-intersect, hindi sila magtatagpo. Katulad po nitong mga example na binigay natin. Okay? So, magiging conclusion natin para mas madali yung matandaan, for parallel lines, ang kanila pong equation ng slope is, for parallel lines, meron tayong M1 is equal to M2. Ayan, parallel lines po kapag equal ang kanilang slope. So, check natin dito. So, anong slope nito? Ang slope nito is 1. Slope nito ay 1 din. Ang slope nito ay negative 2, yung katabi ng x. Negative 2 rin yung katabi ng x. And dito, yung katabi ng x is negative 4. And yung isa din ay katabi niya ay negative 4. So, equal lang po yung kanilang mga slope. That's why sila ay parallel. Ayan. So, medyo siksik ang ating pagbabalik na video. So, yan ay sa Mathematics 8. So, if nagustuhan nyo ang video natin ngayon, pwede mo itong i-like, pwede mo itong i-share, pwede ka rin mag-subscribe. Bahagi mo to sa mga classmate mo na pinag-aaralan ngayon. Itong parallel lines. And again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon, dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Nakalimutan ko na yung outro natin. Maraming salamat uli sa mga magigiting na mga subscribers natin. I pray to God na dumami pa ang ating matulungan sa pamamagitan ng mga videos na to. Kung gusto nyo akong tulungan, panoorin pa natin yung mga video para ma-reach natin yung requirement na watch hours ni YouTube. At yung subscribers, hindi ko alam kung dadami pa yung subscribers natin. Basta ang mahalaga, matulungan ko lang lahat ng mga nangailangan. Maraming salamat kung nakaabot ka sa part ng video na to. Pwede naman sigurong mag-subscribe ka kung gusto mo. At yun lang naman, maraming salamat. Yan, parallel lines. Yan ang ating lesson for today. Ingat na saan ka man. God bless you and thank you.